4.7 IFM. Report! Inaasahan ng mga meat vendors sa Maligas Public Market sa Dagupan City ang posibleng pagtaas ng presyo ng karne ng baboy sa mga susunod na araw. Ayon sa ilang vendor na nakapanayam ng IFM News Dagupan, maaaring tumaas ng 10 hanggang 20 pesos ang presyo ng karne sa bawat kilo. Ang dahilan ng pagtaas ay kakulangan umano ng supply ng karne na iniaangkat sa kanila. Isang vendor ang nagsabi na pahirapan na naman ang pagbebenta ng karne ng baboy ngunit wala silang magagawa. Siguro yung pagbenta namin ngayon 360 at saka yung limpo tumaas din 380 yung 360 yung limpo saka yung laman 340 pero yung laman pwede rin ng 350 pag mga suki ganun kasi sabi daw ng mga manager kakunti daw ang supply kasi parang nakata lahat ata New Year. Inaasahan naman nilang maaaring hindi magtagal ang pagtaas ng presyo kung magiging sapat ang supply ng karne ng baboy sa merkado. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.